Hi guys! Guys, si Loida ni Loida's Kitchen to guys. Pakita sa ko gamay. Paghimo kog chorizo guys. Kani 2 ka kilo nga pork giniling. 2 ka cup nga sugar brown. Half cup nga cornstarch. Half cup nga soy sauce. Nor seasoning. Magic sarap. Paprika. Ground pepper. Bombay nga gi-chop na nako o ahos. Ayan guys. I-mix na nako guys ha. Nanghinaw na ko baya. Nanghinaw na jud ko. I-ano na nako ang ground pork ground. Hala, gahi pa siya. Frozen man gud ni siya. Ano siya guys? Sagol ang sugar. Salt pa di sugar. Soy sauce. Cornstarch. Paprika, 4 ka-scoop. Or tapos kaning ano guys, paminta. Ubusan ko ni siya. Tapos buhos ko na ang bombay at saka bawang. I-chop ko na to ng maliit guys. And then apat na kutsarang seasoning. Limahon ko na lang eh. Para sarap. Tansya-tansya good. Charot. Ayan. Asin. Asin nito ah. Ditsen. Ay, ditsen. Magic sarap.
Dati gumawa ako ng chorizo. Ang daming ano. Ito simple lang. Lagyan ko pa ito noon ng ano. Tapos, ito ang ice wrapper. Balot, pangbalot ng ano, balutan ng ano, chorizo. Itong meat. Dati di ako naglagay ng cornstarch. Ay, may ice pa pala. Bango. Kagutom. Ang isang buwan to guys. Na di masira. Pero no preservative nito guys. Pure to, organic. Walang mga chemicals na nakalagay. Tikman ko guys ha. Sarap. Tama ang ano. Napakasarap guys. Tama ang timpla. Tama din yung ano, asin. Tsaka ang bango. Dami kasing nilagay kong ano. 2 gloves na bawang at saka 5 na ano, ganyan kalaking mga konti-konti pa nito. Onion. Kaya mabango. Mabango. Saan ba yung ano? Celia. Para ma-mix ito lahat.
Nabili ko na kasi itong ground pork ng isang araw pa. Gawin ko to sana kahapon kasi di ko nagawa kasi may bisita daw ako. Tapos ngayon wala pa din. Kasi nagbagyo. Dati gumawa ako marami. Ako lang isa repack, nagpack. Hirap. Tapos nawala yung embudo. Hindi ko na alam kung saan yung nalagay. Tapos binta ko. Dami namang bumibili. Ay, padili-deliver pa ako noon. Ayan na guys. Na-mix na lahat. Tikman ko ulit. Sarap ulit. Ibibinta ko rin ito ngayon. Katapos. Bukas ko na to balutin. Gabi-gabi na. I-ano ko muna to sa ref. Hirap. Abangan ang susunod na kabanata guys sa pagbalot ng chorizo. Bye!